Hi everyone! Welcome back to my channel. So, today's video is an unboxing. Video. So, we are going to unbox my newly paano ko ba maano yun? Ang bago kong discover na product. And I just saw this on Facebook. It's the Topicals Faded Cream ba siya or gel? Let me check the website. So, I ordered this from mytopicals.com, and this brightening and clearing gel is called Faded. Ayan siya, guys. And alam ko, masyadong, ayan. Yep. So, this item, or this product claims to balance skin tone, smooth, rough, and textured skin. Bulol ako, sorry. And brightens and revives tired skin. So, yung tatlo na yun, yung talagang nag-sold sa akin dito sa product na to, na para bilhin talaga siya dahil lahat yun nasa akin. Yung skin tone ko, pachi-pachi, may redness, may dark circle dyan, yung mga darkness dyan. Tapos, yung, alam niyo yan, ang daming textured ng aking balat, girlfriends. Tapos, brightens and revives tired skin. So, sabi ko, ay, talagang produkto to para sa akin mga inday. So, yeah, in-order ko siya because why not? So, let me show you yung nakalagay na key ingredients dito sa website. Ayan siya. Siyempre, overexposure na naman. Basahin ko na lang. No, bakit kaya? Hindi ko na lang basahin. So, the key ingredients are Centella asiatica leaf extract, kojic acid, melatonin, acelaic acid, niacinamide, tranexamic acid, oh my goodness, tongue twister attached, and licorice root. So, mag-leave na lang ako ng clip. Insert ko na lang yung clip dito nung full ingredients nitong cream na to or gel na to for you guys to see kung okay din ba siya sa inyo. But for me, it's worth the try. Kaya itatry ko siya talaga. Pasensya na ang gulo ng video na to ha, kasi alam niyo na, sanay na kayo dyan. Basta video ko magulo, diba? So, open na natin siya, guys. Actually, medyo naanoy lang ako sa part ng shipment. Kasi I ordered this March 31, Makati, hindi ako nangulang. March 31, 2021. Tapos, dumating sa akin yung parang shipment confirmation April 6. Tapos, kahapon ko lang siya na-receive, which is April 26 na. So, medyo matagal. But, probably, the wait is so worth it, diba? So, open na natin siya. Ayan lang. Hindi ko, ayan. Ito yung likod. Yung harap kasi nandito yung address ko. I have a pair of scissors here. Unbox na. And, i-update ko kayo kung magugustuhan ko to. Kasi, okay siya. Ay, hindi ko pala nasabi sa inyo yung presyo. Teka. Pina-expedite ko pa to, guys, ha? Pina-expedite ko pa siya. Pero, ang tagal pa, guys. So, the product is $36. Siyempre, may mga tax kami. Tapos, shipping fee, ganyan. So, the product, yung produkto mismo, $36 siya. Hindi siya ganun ka mura, pero, malay natin, baka maganda naman, diba? So, unbox na natin yan. Yeah. Pasensya na sa aking mga giant braso. Ayan, puro karton. Asan na yung produkto ko? Ayun. So, ito na siya. Lumabas na siya. Ganyan ang kanyang itsura. Faded. So, brightening and clearing serum. Serum pala siya. Vegan. Says here, meron siya dyan. Vegan. Can you see that? Nakikita nyo ba? Yan. Tapos, made in the USA.
Santa Monica, California. Yun nga, yung kanyang key ingredients, kojic, tranexamic acid, melatonin, niacinamide, licorice root, and acylic acid. How to use? Sabi, faded. Fade the look of your most stubborn marks, scars, and spots. This serum is packed with purposeful actives that let you kick back and let your worries fade away. Wow! Promising, di ba? What it does? Balances, smooths, brightens. How to use? Use once a week. Once a week lang pala siya. To start and work your way up to daily use. Use sun protection during the day. Okay. Nagpipil kaya? Ayoko kasi nagpipili yung skin ko. Never ako nagpil. Nagpil lang ako ng Dr. Alvin's. Ay, grabe. Sinumpa ko talaga yun. So, ayun. Skincare for you. Faded. Cruelty-free. So, it says here, it's cruelty-free. No synthetic dyes or fragrances. Spotty hotties. Kung ano man yun. Vegan. Promising siya, no? So, let's open na, guys. The package came with my receipt, of course. And, mga punong pinutol para dito sa package na to. Yung mga ganyan, guys, aray ko, namitig na yung pa ako. Sinisave ko yan para pagdating ng Christmas, ganyan nilalagay ko sa pang-gift. So, buksan na natin siya para makita natin. 50 ml pala siya. 1.7 fluid ounce. And, ayan siya, para siyang toothpaste. Ayan. 50 ml. Tignan natin yung texture. So, ganyan yung kanyang cap. And, syempre, may pang-poke dito. I-poke na natin. Whoop! Ayan. Na-poke ko ba? Yun. Okay. Serum nga talaga yung texture niya. Tira nyo. Tipid na tipid, diba? Ayan yung kanyang texture. And then, kapag kaginanya natin, ayan. Ang hirap niyang i-blend. Unti-unti naman siyang na-absorb ng skin ko. Yun guys, nakita nyo first hand kung paano siya inabsorb ng skin ko. Ayan. Gusto ko yung texture niya. Meron siyang konting amoy gamot. Alam niyo yung balat ng capsule? Yun yung naamoy ko sa kanya. Pero hindi naman siya parang nakakairita. Meron siyang yung parang subtle na medyo may amoy ng medyo pangkulot, yung amoy ng capsule, ganyan. Very, very light. Very, very light. Sticky ba siya? Medyo sticky. Medyo sticky siya. Pero siguro mawawala. Oo. Kapag habang tumatagal, nawawala naman yung stickiness niya. And parang normal na lang. Ayun. So, i-update ko din kayo tungkol dito sa faded na serum. Sana mag-work siya sa akin kasi yun yung skin ko. Ayan. Yan ang katotohanan. Diba meron akong dark dito. Lalo na dito. Ayan o. Diba ang lala. Tapos may mga redness ako dyan. Pag nag-work to, as in, magiging holy grail ko to. 'Di ba? Ayan. Ito, nasa lahi na namin yung mga ibang freckles ko. Pero syempre, yung iba diyan kasi sunspots 'yan kasi mahilig akong mag-walking kahit mainit, ganyan. Tapos ewan ko ang ano nitong mukha ko eh. Ayan. So, pag nag-work to sa akin, I will let you know guys kung type nyo din na gamitin para, 'di ba, flawless tayong lahat. So, thank you so much guys for watching. Sabi sa inyo, sobrang bilis lang nito. Sobrang unboxing lang talaga. And from time to time, I will update you. Siguro, i-update ko kayo mga after a month na ginagamit ko siya, kung meron bang pagbabago. And I really hope, I'm really, sobrang taas na expectation ko dito sa product na to. Kaya sana wag niya akong
Huwag niya akong i-disappoint. Yun lang. Thank you so much guys for watching and I'll see you on my next vlog. Bye!